good morning sa inyo mga ka-sniper dyan mga ka-wagda uli ko rin kasabayan ko rin yun magandang umaga sa inyo At magandang umaga rin uh, sa inyo nga mga ka-sniper ko mga kasama ko sa trabaho sa Jida shout out sa inyo lahat yan na uh, guys uh, pangatlong araw natin yung quarantine dito sa hotel so yan so Muna nga pala sa lahat na nagpapasalamat nga pala ko sa magandang uh, pag-alalay uh, sa atin ng ating uh, gobyerno doon sa uwa na uh, pagdating pa lang ay uh, iginide na tayo doon sa airport paglapag natin tulad ng uh, saan pupunta mga pilapan at saka uh, ang mga coast guard ay magagalang uh, hindi naman sila mga uruganti uh, bait sila guys at saka pag labas na pagkatapos namin mag build up lahat diretso kami ng uwa at doon ay bago sumakay ng bus ay binigyan na kami ng pagkain tubig Kasi, si, galing sa biyahe at uh, paparito sa hotel so yan so talagang malaki ang ginagawa sa gobyerno para sa atin mga guys so kaya kailangan natin na palagahan o sumunod sa protocol so yan guys uh, magan maganda talaga yung gano na uh, naisip ng gobyerno na 5 days muna bago tayo i swab test kasi pag pagdating sa airport at doon tayo sa swab test kagad ang katawan natin ay medyo pagod at may uh, mataas ang body temperature or medyo ano, maaring uh, positive tayo or nawa, hindi ka agad makikita. So, okay din po yung 5 uh, days bago tayo swab test So, yun guys. Huwag tayo uh, kasakap ko akong i-prepare ng quarantine kung tayo mainip sa mga babakasyon dyan, final uh, exit. Uh, sumunod lang po tayo lagi sa protocol ng ating gobyerno para sa atin din naman yan at sa pamilya natin na hindi natin silang bawaan so yan so lahat naman ibinibigay libre naman lahat guys pagdating sa hotel sa mga pagkain umaga tanghali kapi asukal lahat mayroon naman sa dito sa hotel and then pag pauwi ka ng probinsya taga probinsya ka libre ka rin pamasahe at isundo ka rin hanggang sa kaya at ang iyong uh, puntang airport so guys So nga pala, uh, dapat ganun din ang gagawin sa mga ng mga local government lalo sa probinsya pag nag uh, lockdown kayo estimated niyo bibigyan niyo ng ayuda yung mga nasa kupa hindi yung nag uh, lockdown lang kayo na walang uh, ginagawang ano tawag nito uh, support o, yung parang gaya-gaya lang ba so sumunod po kayo sa protocol ng ating national government So, ganun din sa quarantine, alam ba, pupunta o ng probinsya, qua ikwa-quarantine nyo, ay obligation nyo po rin na bigyan sila ng uh, pagkain, lalo na kung kakwarantine qua nyo ng mahabang araw, 14 days. So, di ba? So, kailangan nyo po bigyan ng ano. Huwag po tayo yung ano lang naisipan niya, naisipan natin at hindi tayo susunod sa national government, sa guideline. Eh, dapat po lagi po tayo sumunod sa guideline ng national government kasi yun ang pinaka-importante para tayo nagkakaisa hindi yung gagawa po kayo ng sarili yung batas na yung pala ay eh, hindi na naangkop na yun so yun lang po saka guys nice ko lang yung, ano, ha? Ah, hindi po ako eksperto hindi rin ako scientific pero batay lang po sa akin parang naisip ko lang kahapon kasi nung dinala ako na misis ko nung adobo na ulam Uh, hindi na pumasok dito yung misis ko ha, take note uh, lang po doon sa may secure tops yung may uh, mga coast guard doon at saka uwa, sila po nagdala dyan sa may pinto ng ano ko hindi po yung misis ko pumasok kasi bawal po may mga guardia pong coast guard sa baba sa saka taga uwa representative ng uwa so yun, nakita ko yung ceiling tatlo Kinain ko, naisip ko pala uh, sa Vietnam kaya mga babang cases dahil Ewan ko lang kung ano, kasi mahilig sila sa sili, pati sa Thailand, kumakain sila ng sili. Baka antibacterial din yung sili. Sa akin lang, sa akin lang yan, pananawa. Hindi po tayo nagsasabi na yun po, eh, no? Pero, parang na ko lang po. Kasi talaga sa kanila, tinidik at ginagawang, ano eh, yung sili. Uh, sa katawan. kasi sa akin din, mula na pagkabata ko, wala pang sili na inood. So ibig sabihin hindi hindi dinadapuan ng mga ano uh, bacterial. So yan guys, pero ang pinakaimportante talaga kailangan guys kalinisan. Lagi po tayong maghugas ng kamay, magmas. Yan at sumunod sa protocol uh, disiplina kasi po kung sinabing social distancing o lagi magmamas, eh, sundin po natin yan. Kasi po sa ibang bansa, ganito po yan. Sa ibang bansa, guys, sa Jida, sa Saudi, doon, pag hindi ka nakamas, uh, titikitan ka talaga, 1,000 riyal lang babayaran mo. Social distancing, sa mga, social, walang social distancing, anak ko po, mas malaki. Hmm, pag dikit-dikit kayo, mas malaki yun. 10,000 yun. 10,000 real. So, alam ba, 1,000 real, 8 times 113, di, kung sabihin natin 12, so, 12,000. So, kaya, kailangan sumunod po tayo. Ganun din sana rito. Yun lang, pinakamalaga ro, na may national ID. Kasi, importante talaga doon. una una pag may national ID doon, kasi, tinitikit. Wala na marami ng argumento, wala ka pang pera, pag natin na nag-renew ka na, doon ka na mag, ah, uh, kakaano. So, pag, renew ng mga bahay tulad ng license or, or uh, national ID mo kailangan mo bayaran so hindi ka makalusot so yan yun lang po uh, kailangan sumunod lang tayo sa protocol ng ating uh, government para sa atin na hindi na lumalang uh, yung ating uh, kailangan lang po dyan exercise <laughs> tulad po ng ginagawa natin dito pag quarantine exercise na exercise lang uh, inom ng vitamins tulog ng tamang oras. Kaya, uh, yan. So, huwag lang po tayong masyadong uh, pilosopo, Kasi mahabara po kasi, ma po kasi ato, Kailangan po talaga din natin magtrabaho. So, sa mga criticize naman dyan ng gobyerno na walang ginagawa, isang papakita sila na kulang ng pagkain ay eh, huwag po natin sisihin lagi ang gobyerno. So, sa iyang gobyerno po, napakarami na nang ginawang project. Mga bulag lang po sila hindi ginagawa. Hindi naman po Forki may pandemic, doon na lang po tayo pupokus at uh, i-stop yung mga proyekto ng gobyerno. Hindi po ganun. So, kailangan po natin yung kanahamig natin makasabay din. Hindi lahat natin ng bagay na doon natin i-ano sa ano, itong pandemya na yan. Parang pinagkain sa mga virus na iba, ay eh, lilipas din at mawawala sa haba ng panahon. Para maiging ano na lang yan, ordinary. So, yan. Uh, wala pa naman kaya na balitaan na ano eh na yun lang ang masakit ngayon wala ka nang makikita sa ospital na uh, ibang sakit na namatay puro covid kasi naiserbahan ko nga doon sa ibang bansa sa akin lang serbisyo marami akong nagka covid na may mga nagka covid ako nakasamahan pero wala naman sakit so ibig sabihin mayroon lang doon nag-ubo asipon mata medyo matasang ang ano saka may ubo positive kasi ayaw ko ba sa pang uh, swab test positive uh, swab test positive naroon niya ako nung Pilipino rin nakasama na nawala na, na, na nga yung medyo panlasa niya so sa akin parang lahat naman yan eh nangyari na sa atin yung kaso ka wala na wala na rin panglasa so yan pero hindi natin si Santa Bina na wag ibig sabihin wag natin bigyan ng pansin so ibig sabihin lang doon huwag tayo matakot dyan Tawin lang natin, sundin lang natin yung guideline ng gobyerno. Kalinisan, mass distancing. Yun lang. tarang sa ibang bansa, sa Thailand, ganoon naman ginagawa eh. Yan. Tsaka, yun guys, kakain tayo ng sili. Baka sakali nga yun. O, huwag ko kayo maniwala magka almoranas. Eh, may mga bata nga, hindi kumakain ng sili, almoranas. Yan kasi heredity din po yan. Hindi po rin kayo sabihin na kumakain ka ng sili, almoranas. Hindi po ako naniwala dun. So yan guys, maraming salamat at uh, ko na pinakita ngayon, nag-exercise ako kanina umaga. So, yan, pangatlong araw natin ngayon na uh, quarantine. So, para pagdating ng 5 days, of this, and then 2 to 3 days, uh, hintay ako na result. So, yan guys, maraming salamat ulit. mo, uh, ito lang muna ang may bibigay ko, ta kunting kalaman. Okay, maraming salamat guys.